Kung mainit na mainit, abay talagang kailangan mo ng malamig na malamig. Eh kung nakailang drawing na kayo ng mga kaibigan mo, eto may sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba na ang pinakanawan river ng Peña Blanca, Cagayan ay matagal nang naghihintay sa'yo. O, di ba? Sa pinakanawan river, abay ang dami mong pwedeng gawin. Magsawa ka sa boating. Hala, sige, 1-2 sawa rin ang diving. Aba, syempre, masaya rin dito ang mag-swimming ng swimming. Syempre, relaxing dito ang mag-floating. Yun lang kung talagang alam mo. Eto, hindi natin siya pwedeng tawaging cliff diving. Pero pwede natin siyang tawaging tree diving. O, diba? Eh, kung gusto mo rin ng kakaiba, abay, meron din sila ditong floating cottage. O, diba? Pero pag di mo afford ang floating cottage, abay, mag-floating yourself ka na lang. Mura lang yan. 50 pesos lang yan kada isang salbabida. Abay, huwag kang mag-alala. Laging Instagram ready ang pinakawanawan river para sa'yo. Hala, sige, langoy pa. Basta, hindi ka lang mapili, sisiguraduhin ko sa'yo na ang lugar na to, tiyak, hindi ka talaga magsisisi dito. Ano guys, magkulay naman tayo ng drawing o matagal na. So ano pang hinihintay nyo? Tara na! Mag-enjoy na tayo sa Pinakanawan River.